Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sabrusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Miss Earth is on! Sino ba ang mga malalakas dyan? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Earth tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na dito sa Miss Earth 2023 na kung saan naman ang kanilang pageant is on. Saan ba ginaganap to? Siyempre dito sa Vietnam. Yes! Nagdatingan na nga ang almost 114 candidates ngayon taon na to dito sa Miss Earth. At talaga naman masasabi ko grabe ha. Ang dami nilang kandidata at eh, hindi lang yon. Ang daming magaganda at ang dami din magagaling. At sino-sino nga ba yung mga kandidata dito na talagang alam natin na mapapalo ng todo-todo at makikipagbakbakan para sa corona na Miss Earth ngayong taon na to. Siyempre, isa na dyan sa mga inaabangan natin ang ating pambato na wala ng iba kundi si... Siyempre, si Liana Adwana ng Philippines. Yes! Si Miss si Philippines. Na talaga namang masasabi ko, oh my God. Alam nyo sa totoo lang, wala akong masabi sa pambato natin ngayon taon na to. dito sa Miss Earth. Talaga namang kung ganda ang pag-uusapan. Grabe, sobrang ganda ni Liana. Masasabi ko na hindi lang ganda ang ino-offer niya eh. Ang sexy din. Kung baga, siya yung masasabi kong complete package talaga na makikipagsabayan sa lahat ng kandidata dito sa Miss Earth at hindi lang 'yon. Sobrang excited ako sa ipapakita niyang performance dahil alam naman natin si Liana na hindi rin to basta-basta talaga yung magpapakabog sa ibang kandidata. Alam mo 'yun nando siya talaga sa mararamdaman mo yung kanyang intense na performance level at saka mararamdaman mo na talaga dito sa competition na to. Alam ko na na gagawin niya ang lahat kaya hindi ako Magtataka ko makakarating to hanggang sa dulo ng competition Marami nga nagsasabing Nako mukhang ito na si Liana Mag uwi ng corona sa ating bansa To be honest kung titignan mo At talagang aanuhin mo, susuriin mo yung galing na meron ito si Eliana at Na Totoo naman. Masasabi mo na pwede niya may uwi ang corona. Pero guys, syempre hindi naman natin hawak ang magiging kapalaran niya. ba diba? Depende pa yung sa mga makakalaban niyang kandidata at depende pa rin yun sa mga mauupong judges dito. Kung magugustuhan ba ang ilalatag ni Eliana dito sa mga hurado na laban niya dito sa Miss Earth. Kung baga, depende pa talaga sa sitwasyon. Yes, totoo. Malakas na kandidata ang pambato natin ngayong taon na to dito sa Miss Earth. Kung ganda ang pag-uusapan, wala kang masasabi sa ganda na meron siya. At kung titingnan mo naman yung performance nito, alam mo naman na kaya niyang sumabay sa lahat ng malalakas talagang kandidata dito. At kung sasabihin mo naman ay patalinuhan. Alam mo na may ibubuga talaga siya. So, kung wala kang nga hanapin sa kanya, kundi depende na lang yun sa magiging hurado nga na uupo dito sa Miss Earth 2023. So, yon Kaya ako, excited ako kasi alam ko na kaya niya. Pero, syempre, depende yan. At nakasalalay yan sa competition ngayong taon na to kung ano ba yung ilalatag niya. Depende yan kung malakas ba yung bala niya talaga. Di ba diba? So, yon So, tiwala lang tayo at syempre kailangan natin ng panalangin para kay Miss Liana Duana. Kasi alam naman natin na madaming malakas. Isa na dito sa mga tinitignan ko, syempre, si Miss Earth Thailand na alam natin na isa din to sa mga gustong makakuha ng corona ngayong taon na to sa competition na to. Lalo na na alam natin na sobrang ganda rin ng pambato ni lahat. Alam mo na may ibubuga din dito sa competition na to. Kung baga, isa si Miss Thailand sa mga titignan ko na pwede maging tinikaliana sa competition ng Miss Earth. Isa din sa mga nakikita ko si Miss Colombia. Maganda din talaga si ni Colombia at wala akong masabi sa sa pambato ngayong taon na to ng Colombia lalo na alam natin ng Colombia umahato talaga sila halos lahat ng pageant na sinalihan ng Colombia ay talagang masasabi ko nagperform yung mga kandidata nila at nakarating hanggang sa dulo ng competition kaya hindi imposible na itong si Miss Colombia nila ngayon ay Huwag tayong magtaka kung ito isa sa mga kakabog ngayon taon na to dito sa competition ng Miss Earth. Isa din sa mga nakikita ko dyan, syempre, si Miss Netherlands. Yes! Kung kung propolyo lang naman ang pag-uusapan talagang, oh my God, maloloko ka sa profile na meron siya at kung ganda ang pag-uusapan, sumasabay din yung ganda na meron siya. Kung baga parang wala kang masabi kasi she's almost a perfect na eh. Ando doon lang talaga na aabangan mo kung sino talaga yung kandidata dito na hahataw ng todo-todo at mararamdaman mo na sino ba yung papalo, diba? Pero si Netherlands, lalo na ngayon, matunog ang... Pangalan ng Netherlands sa iba't ibang klase ng pageant So hindi imposible na kumabog ng todo-todo to sa competition ng Miss Earth Pero si Netherlands kaabang-abang din Puerto Rico, alam naman natin si Puerto Rico, nako, hindi rin to nagpapakabog At yung Miss Puerto Rico nila ngayon taon na to Grabe, sobrang ganda. Sobrang alam mo na may ibubuga din sa competition. Kaya medyo nakakatakot din to si Pes Puerto Rico. At si Albania. Yes! Isa din to sa mga tinitignan ko kasi sobrang... Alam mo yon yung profile kasi ni Albania. Pero syempre, depende pa. Sa ngayon, nakikita ko ang isa siyang malakas talagang kandidata, si Miss Albania. Pero hindi natin alam kung ano ba yung ipapakita niya at ano ba yung hinanda niya sa competition. Kasi alam naman din natin ng Miss Earth, grabe din talaga ang pukpukan nito And then, of course, si Rasha. Yes, si Rasha. Hindi mo din pwede na yung galing ni Rasha. Dahil alam ko na isa din si Rasha talaga sa matinik. Matinik na kalaban ngayon taon na to. And then, gusto ko din si Miss Vietnam. Siyempre, si Vietnam host country sila. So, mag-expect ka talaga na ang pambato nila ay kakabog ng todo-todo ngayong taon na to. So, iba eh. Iba yung competition ngayon. So, ngayon dito masusukat yung galing ng pambato natin kasi syempre nasa ibang bansa at kapag nanalo dito si Liana, eh, mas maganda, di ba? Kasi parang hindi natin masasabi na, ay nako, dinaya kasi sa Philippines ginawa. Dito, malalaman natin kung kung talaga ang Pilipinas ay kakabog dito sa Miss Earth ng todo-todo. Pero, syempre, kailangan niyang mag-ingat kay Miss Brazil sa totoo lang. Kasi si Miss Brazil ang isa sa mga nakikita kung pwedeng maging tinik talaga dito kay Liana at Duana. At kung ganda ang pag-uusapan, ko, walang question ang beauty ni Brazil. Sobrang panalo. At kung yung profiles din niya, pag ang titignan mo, sobrang winner. So, yon Isa to sa mga nakakatakot ngayong taon na to dito sa competition na to. So, sa ngayon, eto na kaya ang pangatlong corona na makukuha ng Brazil mula dito sa Miss Earth. So, abangan natin yan kasi malakas yung pambato ng Brazil ngayong taon na to. Di ba sa Miss Charm Brazil yun nanalo? So, tingnan natin kung kaya niyong mag-shine dito. So, pero iba tong si Miss Brazil ha. Sobrang nagagandahan ako sa kanya. Yung ano mo yung beauty na meron siya? Medyo parang kakaiba at saka masasabi mo na kung mukhang eto nyata ang pwedeng sumukit ng corona ngayon taon na to sa competition ng Miss Earth. So, abangan natin to kung ano yung eksena ni Brazil, di ba? So, dapat. Kasi syempre si Miss Brazil isa to sa mga banta dito sa competition ng Miss Earth. Sa ngayon, ang Miss Earth, tayo ang nangunguna na pinakamadaming nakuhang corona dito sa Miss Earth kasi nakaapat na tayo, di ba? Kung tutuusin, ah... Uh, pag, pag nanalo itong si ano, pang lima niya na. So, nakuha natin ang mga corona noong 20, ano, 2008. 2014, 2015, 2017. So, tingnan natin kung, kung ngayon 2023, papalarin tayo. Ako, tiwala ako kay ano, Yana Duana sa totoo lang. Kasi iba din yung talino at iba din yung galing na meron to. Eh. Sa totoo lang, hindi ko alam kung saan siya lalagpak. Sa totoo lang. Kung baga, parang, pag pumasok kasi to sa semifinals, alam mo, makakarating na siya hanggang sa dulo. And then, dahil alam mo na magaling mag-perform to, so talagang mag -e expect ka sa kanya na makikipaglaro to talaga sa competition na to. Alam mo, yung hindi yan papayag ng basta-basta lang na maliligwak dyan. Diyos ko, I think sa lahat nga ta ng kandidata natin na ipinadala ngayon sa sa international pageant maliban kay Michelle Dia isa to sa mga masasabi kong well-prepared for sure <laughs> kasi, Diyos ko yung umalis pangalas siya sa Pilipinas, talagang alam mo yun aga-aga niya umalis siya, nyata yung pinaka naunang dumating na kandidata niya sa, sa Miss Earth so ngayon, uh, talagang nandoon siya na excited siya eh. excited siya sa laban na to pero sana huwag siya ma-overwhelm masyado kasi, syempre mas maganda pa rin na tapang tamang timpla lang yung ipakita niyang galaw tapos pagdating sa ano sa kanila siya magpasabog ng bongga bongga so parang feeling ko ano naman siya dyan handa naman siya so sa ngayon so, tulad nga na sinabi ko si Miss Brazil ang isa sa mga tinik kay Miss Philippines dito maliban kay Miss Brazil syempre may mga magsashine pang kandidata dyan sa mga susunod na araw kasi sa ngayon talagang ito palag yung mga beauty to, yung mga bumubulaga sa iyo eh. Pero kapag nagsimula na talaga yung pageant nila, yung mga activity nila, medyo doon makikita mo na kung sino yung mga magsha-shine like a diamond star. So lagi natin na expect yon, yung mga underdog na ano, na kandidata, 'di ba? Kasi may mga ganun eh, bigla na lang nagsha-shine dahil ang galing pala nila pagdating sa mga advocacy nila sa mga tawag dito, com skills nila, So, mag-expect ka na laging may mga underdog candidates na biglang nag-shine. And then, meron din biglang mga uh, front runner na nawawala naman sa eksena, di ba? So, hindi natin alam kung sino ang consistent. Medyo mahaba-haba kasi ang budget ng Miss Earth. So, marami pa silang activity at marami pang mga gagawin at doon magkakaalaman kung sino nga ba ang mag-maintain nang galing sa kanila, 'di ba? So 'yon, kung sino nga ba 'yung consistent na tatawagin dyan na magsha-shine 'yung beauty niya hanggang sa dulo ng competition na 'to. So 'yon. Kaya excited ako dito sa Miss Earth kasi syempre, ang ipinapakita kasi ng Miss Earth syempre bukod doon sa mga advo sinila, nila at 'yung mga babae dito, talagang masusubukan yung galing, masusubukan yung lakas na meron sila at masusubukan sila sa lahat ng aspeto ng ng activity ng Miss Earth, di ba? Kaya hindi to lang basta-basta na beauty pageant na alam mo yun, pagandahan lang. And then pagdating ng coronation night, magkakaalaman talaga kung sino talaga ang magaling. Kasi in fairness naman sa Miss Earth, pagdating talaga ng kanilang coronation night, yung mga girls nila diyan, grabe ang consistent talaga sa talas ng tal, ano ng talino, yung galing pagdating sa uh, performance level, kung paano to mag-execute doon sa performance niya, talagang bakbakan kung bakbakan talaga. Di ba? So, yon Kaya excited ako dito sa Miss Earth ngayong taon na to. Kasi, naniniwala ako, yung pambato natin ay isa sa mga malakas na kandidata. Pero, kung tatanungin mo ko, siya na nga ba ang kukuha ng corona ng Miss Earth? Ayan yung aalamin natin sa mga susunod pang mga panahon. Kasi, mahirap eh. Mahirap na magsalita na, alam mo yon na, yes, siya na. Kasi, siya ngayon, wala kasiguraduhan kasi sa sobrang dami talaga din ng malakas. So sa mga ibang pageant ang nanalo ay puro latina ang kumuha ng corona So tignan natin kung babasagin ng Pilipinas ang mga prediction na alam mo yon na ang mga latinas ang mag-uwi ng korona ngayong taon na to. Tignan natin kung makakasingit ang Pilipinas na isa sa mga mag-uuwi ng corona talaga sa taon na 2023 at yan yung exciting na moment na aabangan talaga natin ngayong taon na to dito sa Miss Earth. So yun. So kayo guys, ano guys, ang masasabi ninyo sya dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yun guys, guys, maraming maraming salamat Siyempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo, syempre, dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika sabi nga ganon always keep smiling and always think positive walang imposible guys sa itaas magtiwala lang tayo sa kanya kaya guys hanggang dito na lang hanggang sa muli nating chikahan see you tomorrow thank you guys